So hello mga ka-jungle, in today's episode ay ipapakita ko sa inyo ang dalawang proseso sa paggamit o sa pagdidilig ng MSG sa ating mga halaman. At kung gusto nyong malaman mga ka-jungle, tapusin nyo ang video na to hanggang dulo at make sure nakasubscribe ka sa aking YouTube channel at i-click mo na rin ang notification bell below para updated kayo sa panibago kong video. At simulan na natin ito pagkatapos ng intro. Hello everyone, ako si Mark. Gumagawa po ako ng plant tips and featuring indoor and outdoor plants. So kung gusto nyo po ng mga ganong content, feel free na bumisita sa aking YouTube channel. Lahat ng mga video ko ay naka-organize according to the playlist ng Mark of the Jungle Plants. So marami kasi mga ka-jungle nagtatanong, lalo na sa nakaraang nating video na how to use MSG as a fertilizer for plants. So sabi doon, ano pa ba ang mga iba't ibang paraan o proseso sa paggamit ng vitsen or MSG sa pagdidilig sa ating mga halaman. At napagtanto ko at napag-eksperimentuhan ko na may dalawang uri pala sa pagdidilig ng vitsen sa ating mga halaman. Pero bago ko po i-discuss sa inyo ang dalawang proseso sa pagdidilig ng vitsen sa ating mga halaman as a fertilizer, i-discuss ko muna kung bakit siya mahalaga sa ating mga halaman at bakit siya epektibong fertilizer for our plant. Ang MSG kasi ay isang monosodium glutamate na may small amount ng salt acid which is nakakatulong sa ating pagpatubo at pagpabulaklak ng ating mga halaman. Hindi lang yon mga ka-jungle, nakakapag-boost din ito ng immune system ng mga halaman, lalo na sa mga halaman na muntikan mamatay at makakapagsalbar pa ito ng mga halaman. And now mga ka-jungle, let's proceed to the process of how we use this MSG as a fertilizer for our plant. So, ang first natin na method ay yung ating dissolving method o yung pinakita ko sa inyo nung nakaraang video natin na how to use MSG for fertilizer. So, ang dissolving method ay kukuha tayo ng 1 litrong tubig. Ang 1 litrong tubig ay katumbas ng 1,000 ml which is katumbas ng isang 7 grams na MSG o AJINOMOTO. So the process mga ka-jungle, it's very simple. You will dissolve this MSG here in the water that you have 1 liter na tubig o katambas na 1,000 ml. Equivalent pala. So i-dissolve lang natin. Ganun lang. Napakasimple lang. Ganun lang. So, after you dissolve the water, syempre, isi-shake nyo para ano talaga sila lahat. Yung iba naman, marami nagsasabi na pwede 1.5, 1 liter. Depende naman ito sa inyo, depende sa karami ng halaman. Pero for me, applicable talaga ang 1 liter na tubig para sa akin. So, hindi ko naman sinasabi na lahat ng sinasabi ko ay mag-work sa inyo. Ito lang ay based sa aking experience dahil as you can see naman, 'di ba? Yung halaman ko ay napakaganda na dahil perfect naman yung aking pag-measurement. Okay. So after you dissolve this water from after you dissolve the MSG from the water, pwede mo siyang ibabad or stay at 24 hours for effectiveness. So para mas mabisa, bukas mo na siya idilig. And take note mga ka-jungle, ang ating dissolving process ay pwede siyang twice a month gamitin as a fertilizer for our plant. So ngayon, ididilig natin ito. Pwede na siya idilig dahil na-shake na natin. Pero mas mabisa talaga kapag 24 hours. Pero pwede na din siyang idilig para maipakita ko din sa inyo kung gaano karami ang pagdidilig in dissolving process sa water na based, okay? And let's dilig na. So, ayan, yung ating naman pagdidilig ng ating fertilizer. This method is very simple, yung dissolving. So, didiligan natin yung mga halaman dito na hindi ko na-fertilize nakaraang buwan. So, ito, kasi ito bago ito sa akin, 1,001, 1,002. Yan lang. 1,001, 1,002. So, yan lang ang pagdidilig. Ito naman,
1,001, 1,002. So, napakasimple lang. Ganun lang ang pagdidilig. 1,001, 1,002. So, dito naman tayo sa ating kalateya. 1,001, 1,002. 1,001, 1,002. 1,001, 1,002. So, bakit ako nagbibilang mga ka-jungle? Para pareho sila ng amount of water na pagdidilig. Alright mga ka-jungle, let's proceed to the second method of fertilizing plants using MSG. So, the second method ay tinatawag itong scattering feeding sa ating mga tanim na mga halaman. Pero take note mga ka-jungle, ang bubudburan nyo lang na mga halaman ay yung hindi palaging dinidiligan, katulad ng ating mga ZZ plant na hindi palaging dinidiligan, at saka yung ating mga cactus and succulent. So ito ang mga halaman na pwede sa ating scattering feeding ang ating bubudburan as a fertilizer. So ang method ng scattering feeding ay napakasimple lang. Bubudburan nyo lang yung ating MSG sa halaman dito sa gilid ng sa kanilang soil. So hindi dito sa kanilang dahon kundi sa soil, sa may gilid ng kanilang ugat, o which is yung stem. So, bubudburan nyo lang. So, dapat mga ka-jungle, maliit lang na quantity ng MSG para hindi naman ma-over-fertilize. So, lalagyan lang natin. So, ipapakita ko ng malapitan ang paglalagay ng method ng scattering feeding. So, ito yung mga halaman na kailangan ibudburan ng vitsin, which is once a month natin. Once a month lang ang pagbubud. Yan lang. Ganun lang. Small amount lang. Yan. Dito naman, small amount din ito. Ito yung kalangkuin natin. Yan. Small amount lang. Yan. Dito din. So, yan. Yan lang. Napakasimple lang ang pagbudbud ng ating mga halaman. So, hintayin nyo lang sa pagdidilig nito. So, since ang pagdidilig nito, matutunaw naman yung MSG, so ma-absorb niya yung vitamins, which is tutubo talaga sila. So, ang paglalagay ng scattering feeding ay once a month lang, hindi twice a month, kundi once a month lang. Dahil para hindi ma-over-fertilize naman. So, yan mga ka-jungle, kitang-kita nyo naman ang lalash ng aking mga halaman dito dahil sa ating ginagamit na fertilizer na MSG. So, as you can see naman, yan. Ito, nag-flower na nga yung ating kalateya after natin diniligan ng vitsin. Ito siya, nag-flower siya, diba? Yan. So, ito naman, malaki na ang mga dahon nito ng ating philodendron. At ito naman dumadami o naglalash na din siya. So, yan mga ka-jungle, ang dalawang method ng pag-fertilize ng ating halaman using MSG o AJINOMOTO. Napakasimple lang na fertilizer at makikita lang sa kusina. O nakatipid ka pa, nakatulong ka pa sa inyong mga halaman magpalago nito. So ayan mga ka-jungle, I hope may natutunan kayo in this episode. I am so very happy na tinapos nyo ang episode na to. Lahat po na na-share sa inyo ay based on my experience lang po. And I'm not a professional o I'm not even a botanist dito. Sinishare ko lang po ito based on my experience and experiment sa ating paghahalaman. As a plant parent, tinuturo ko lang po ang pag-aalaga ng halaman. At sana po i-share nyo din ito sa inyong mga friends, plantito at plantita na mahilig maghalaman. So ayan mga ka-jungle, tapos na po tayo in this episode. And I hope you subscribe to my YouTube channel at i-click mo na rin ang notification bell para updated kayo sa panibago kong video. And also, you can follow me at my Facebook page for more update and my Instagram. So thank you for watching mga ka-jungle, and I will see you next episode because more plant, less stress.